تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa nashukura salam ala rasulati bibika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Dan kondisi baca ini ya video. Maka anak wala alamu. Kalau kesana ya dua. Ya ini nabi berkata bahwa Islam itu tahu kita mulai dari dulu. Hari sabab saya kaya penantaman puasa, nana dia suci kumah ada pertama ada karanti ada karanti seorang. Asik dari pertuan terjadi dari kan dia tu asik saya kaya Allah berkata Islam. Kaya itu tuaman asbab naditan mengata taina di masa akan turun Allah si menganiawatanmu. Namun dia yang api-api dengan Allah sunia wangan sikap apa pantari bapahan ini terang. Naya malah suka pakatan Rabbul Alamin. Kalian ayat timutan usi naya kata dia bukan ayat ini. Naya kira ulama ada lagi ini malah kata dinta usi Allah Subhanahu wa taala. Wa ini kalian butuh syarat manusia. Nana miutu syambu tu musalani nabi nasbi. Itu dinta usi Allah. Ugin dia pun ada kisah ada walian. Amia kana dzikrullah tadum si wallah nasuka untun si ku anda ini nadar pa aku makin gendut agia putu abandingan ku agamatan Allah Islam dia kaya diikat dan si wallah napa udah kelihatan mana dia kaya tutul Imam Al-Juziyah rahimahullah sadinya di kapan tulas sangka ia sakata wabai Bagi matwa ati tudin goma pasang ikatin tadum si Allah Subhanahu wa taala. Aya kun akilangan kapugin tawagi ka iya beriya miya katwa din. Napipil inian ko mga tasbihiyan na aya bud inian undi ando ini nang bubal-balas na tadan-tadan yang wala na kay niya dikat Kristo kasuya la ilaha illallah. Kagigiyan ko to lang na tasbih. Na ayat pinakamapuro a'la dzikrullah ayat pinakamapuro itasbih naging la ilaha illallah. So kaya naging buto alokos. Na bielo ini yang benda anda ba ini na ada tiyan. Amalagi dum sumasando muutod anta anda ba ini na dagal bagyan anta ka dinggal bag. Natanto dum mari pesakit sebut niya sa la ilaha illallah kati afiata tigin miya tali huma kapatay na tumo sa Ginoo. Buta mula bro na niya tero asap tao magkana akhiru kalamihi la ilaha illallah sa tawa murifur yang mabalasiyan na la ilaha illallah na pagkasulad si iko surga ana dunia dinando ba ini na mutagin nga na ikipsimutan niya nun yang isa kong alaman na disimaan mo afiyan tigyan na ba kabuwa tigyan sumabot na tanto ka kumaripus ikatasbih sa la ilaha illallah mengenang pembilangan Perai kadang lai tasbih ka uman mapitas tagi mo tatama sa dinya diga pamaipas dinya diga paninindon dinya diga pamipi natutundum niya din tasbih la ilaha illallah tigi na ikaritan wa ipanisyo barang na suka bilangan urun na di maminus so kebilangan na 10,000 uman mapitas tasbih la ilaha illallah. Naya penatigian maka ada ketanun na sudin-sudian itu. Pakaganda na niya wafat dia harus. Nah kali ini kama wafat na ini yung video ng agama Islam ay maana na ini kaya pa siyang bayaman. Na ina lusud sa giyang kutuaan na ba ini na yung mataktum sa maita. Diyo mo, isa ka betul. Ay sigo mga yan, nang yung betulan ro. Tonay din betul. Duyung. Ako namin yung gano'n hindi betul na si Telemita. Kung kawan man gawin nga niya ako ani susi Telemita. Mano ito na napulunan ng namin tayo. Nagit pa, duyung at diyong. Riyon ang naging kaiyan na ini na niya wapatalos. Na kali ini kapag pinulumama, kapag sa iyo mo tapakulan. Na ipong masaya naman sila na makatuto.
Nah kali ini kumakalong sirang lalan, kapuro mas ikukubul. Nah ayah mo maawidun na patak-patak ataw kami akakubul. Ano miya anak udah dalam awidun ni Ramon. Nah kali ini kupulangan sirang kubul na ayah mo sumasaw ka ito na dul-dul. Isasaw na isasaw yang tantog na maglupo. Nah kali ini kumakaw mas sirang kupat-pasan ini tepat dari yang kutuan duyung-duyung. Di na diyum-diyum. Nah, melekat niran kan tumipad su imam kan keluar niran lagi kaya bo kaya nos. Nah, kali kan kata na inop si inya kan do pare mo ni kan do na buta dulu kan. Ana tigira na bubun na inya ni mustahil ang ya ada kali niya mo na tiyo pa kami ulog na diran di may bo diyo bisuba kay ni. Na ay yan niya swak na tiyo imam al-Jusi rahimahullah na do ni mo sa butwa. Ko bulka iya niya ni suba kayo. Dia butwa. Na biyak kamu sauto niya ulang na siseriya ko to ingul. Na ayas si mo mga tao na piyang dibilan ko mga ulama. Ino tutunay sabab pada anda berini na kaya da mutabang kaya mutalus. Na ako nabili sa mga ulama na piyang dibilan da tutulan sa mutalus na sukya kadagairan unang ko to tantud na maripis si katas biasa la ilaha illallah. Kalau lain yang ditulintan dengan Allah subhanahu wa ta'ala na bebun na tigiran sa Allah na daniyan dun iyun o ba paniaw subang kayo niya kukuha nga piyang din ko Allah. Karena badan mustahil ang Allah na may kakabayan yan. Na nagyan ka yan itimutan si ini. Na berniwan do ini na alaka-alaka itika mata ini. Anda ini na seminar. Udina, piyan ka sunya taga ko kaya pa ka makasi. Kabati kay debus mo sa walay na tumabag di mga seminar, di ko to niyata. Ino kasi sumiyong kanila hitaan. Niya ikhlas ka, pagana ka sa ilmu, abtintan man ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kami ay isang nasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namiya ka sulod sa masjid. Miyawmanin sa masjid so sa girumpong mga sahaba. Kaniliyan kay mana ando ba ini na agaman na malagi dun sa mga dato o sa mga bait. Niya kaumas kaniya sa masjid na titimu-timu susabad ko mga sahaba pag-ulwan ng isa ko mga alam mga sahaba subad iyan na Muawiyah radiyallahu anhu. Natigman na yung Rasulullah kaya pakasuliyan sa masjid ma-ajlasan ko. Anto na yung mundo libsi. Nang yun natin sa Muawiyah atutundog ng mga mapadayan jalasna linadkur Allah azza wa jalla. Muuntun kami si ya Rasulullah kadiya itidintan man su Allah. Di kami din babagaya sa ilmu amakauman ko parati ami. Sa anami kata demi su Allah subhanahu wa ta'ala akan itik na ang puso kaisa kalbi na nagkatidintan di si Allah na itik na ang mga puso tanong. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Tano diniwati wallah kang ay dinibigkan cerita bisik wallah nagiitik na mga puso yun. Nasuon sa Rasulullah na tiliyan Allah ko lagi dumalong niya sa barang sa mga sahaba ka piyaka silpasinan Rasulullah. Matangan bagi untuk diusin. Ada ini ditedentan bisik wallah. Kau pa mamamukay barat nasa kanya o marunang benar mamuli untuk diusin antara dia di maritis. Nah tiga dia po ito mga tao. Wallahi ya Rasulullah. Iman sa kapro wallah. Ma jalasna da'i undu na misi illa linadkur Allah azza wa jal. Inunta na asal kalimi dikantidintan misi wallah. Da asala kaulun. Yinamoy antapami. Na ayaw nang yes Rasulullah na inalagan akala. Manong niya kasihan. Tiga na o pamakasang kay bagumasa na manong yung kalmaan. Kenapa inuakan sekalo pihak asyupa kabo ako pipikir at tiru Rasulullah mga bukid kano kasun sukyat tiruan irun saya ini untuk diusin na inu ditedentan masya Allah na pihak no to ugrid na inuakan sekalo pihak asyupa katiaratan tuwa ka na kano ni katitit wasabab pa ini untuk diusin at tiru Rasulullah kakagiri na arakan din kapakapupuon o Jibril na aawidanian sumapi abalita apitiruan o Jibril ya Rasulullah imanto na su Allah na piyakalimunin su mga malaikat yan sa isa langit napitiru Allah bantay niyo su sa ginumpong ko mga ang oy penagan imanto na titimu-timu siran kadiya kuiran di itidintanman na saksi ini watigu Allah subhanahu wa ta'ala apa disiran din kumal alinwakan ku alungan awal
Allahu Akbar. Nah sama na yan, upama ka ibaratan ron na lagi mo ibarat, upama ka siya sunod ito na siya mapanitan siya di timu-timu na bende matiro tanong na itan mo itan so Allah subhanahu wa ta'ala mampanditan tanto ibarat man kalau upama ka pagkailan na kadagal na sumanga malaikat Allah na tanim antan na lilipupan tanbiran sa iyang kaayaan do ini na kalilimud pagpilay nila ang iyang puta mga niyatan na amala na ibsubura nila ang iyang puta mga limu Allah au ditan makwasi sa iyang ay dunia na sitan magwasi sa anuman ang ulay ay maalala ng mga ulay po Allah mga babayakan sa iwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala na malutan mo kinilang ang iyang kaayaan do ini na kalbihan o ika pamamakinag sa mga wasiat udina na tanam si wala ka ba kalukalun o pamakaba alang-alang sunyat tanong na ba beauty kaya karutubian kaya ka mo to nagyo kaya timutan mo mga pinakagabi may ilay tanong yung kaya ando ba ini na masusuan niya amya ka pila ini gawin na dito ng pangilaylan na kaya mana ada mga gawin ay sa hindi mapanganutul na yang kaya tutulang mo nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya sabab na nagpakaya bertiman ang nasabab so kinimbuat taano na gusto kaya wapatian kasuman Rasulullah na isaat tutul namanya kapag ito nilagyan po ito kaya wapatian agubiyang po ito kinimbuat taano Uwin ni antara tanto nagyang mutakya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Rabiul Awwal ay ika-12 na piyagayong niya na ng mga ulama niya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagaiswi ka-12 Rabiul Awwal nagyutong dari pamana itaman siya sa iwag na lagi dubaya Beranda berini na lagi bubuku masusuai niya dunia kali lagi dubanian kata tan dia mutake wafat Rasulullah kasuman suqiya wafat Nabi tan wa Muhammad kerubayan na ayamiatu mga sahaba ayamiatu Anas bin Malik na ma raaitu yawman kana aqbahum wala adlamu min yawmin mata fihi Rasulullah betatigian wallah ada penami layak nagawi ia pina kamalibuteng nagugawi ia pina kamarata abun kelawani yang kotak ia wafat kebabayaan anabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayo mo beri di masakit sa ginawa biya rata-rata sa ginawa as-sunadin ka asakanya ni siya pa no Allah sa ino ka mga muslimi manto ino ka man naggugunalaw si kuturwa na untol kakagil sa lupon na ginatangkan yan si sariyan kay dunia na siran na riya utiran sumini pagpudaniran ko Rasulullah riya utiran na riyang kutuwa tanto kapi para ngayon nagitano riya utiran na riyang kutuwa mapi adi kapagintaw nagitano nasakot tamas akyan natin nag-iran kuluga surat tak ginawa na miya kautantan silang umura opsan miya pikirin ang panato na adin isu niya si sariyan kutuwa so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na upang mga tinulitan mo na ayaman at titudin amiyak kalala apagod panginay alim o katan mo Allah na kagitiro ng tanong niya sa Nabi Muhammad. Emi alin sa hadith musnad Imam Ahmad na ayaw ko nakadaman ng mga Nabi na 124,000 magatos na 24,000 na eniyatin dusramo sa iyang kanan ang magatos na 24,000 mga Nabi na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sa kaniyang peni ikadwa amyakang gerak si Eko anda berini na dua kata mga panabi-nabiyan na din Nabi tulun wallahu al-kiran sa Khalilullah ayam anak Khalilullah na tantua marani agu tantua mailo taginaway ko Allah nagiyan na su Ibrahim agu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaliya kabayang Allah na su Nabi na di kalawanan na minimiyan kariya su Habibur Rahman pinakapagkubayan Allah masalin doon dami yakan bigar sa mga panabi-nabiyan laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim Rasulillah katanya saudara sa ayah pinakapaganayago pinakamalaalimo sa giyang iya pagtao nagiyang kotwa kaya subuha kirang nagikiran matana tilu Allah ang iyak kalalaalimu mannan ladhi lakad mannan ladhina
amanu idba'atha fihim rasulillah buani kasugungkiran agyang koto anabi apad ko mga ginawairan yatlu alaihim ayati asakanian sunabi asukya pakauman yan na kebetian sikiran agyang koto mga tanda Allah subhanahu wa ta'ala kaginan ipagong paganaya galap ko Rasulullah yang kana nakapaganada si ko kabetia ayam ana nakapaganada sa ilmu kapketan dari kapagadikan lima palutulan ayam kutan asunan kita no Muhammad na ayat na pagpaganay subhanahu Allah nakapaganada kanabakan dakwah kanabakan jihad kanabakan sumbayang kanabakan pusa kaya paganay ang subhun si ko masaka kunabinyan ko kakakannya si sadiyang kutaga akhira namiyang Allah sujibrin na tingin na Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bertiaka kasukanan ka. Ayang maanot wati mga pangahusayay pagananan kasukanan ka. Kagina ni titu ilmu maswatan sugi pepantan tanong anta sunya dengarkatan. Mis maswatan su mga kaunarkatan o Allah. Katimu untan walang na ilmu sa dunia. Na may kabang kapag-ilawan is ilmu o mga tanong Islam. Nasam na rangya lalim ka ginawang ka na gumiakal ka. Kaya titul alawan yan. Aando ini na mabundisang mala ilmu ay susubo. Pato ay ang manibat na di na ilaman tanong Islam. Wa yuzakihim askanyan sunabi ang pagkabati ay alarmano sa mga tanda nagugkusultikan niyan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah nagumipagandun niyan siya kanong agyang puto apat teron hikmah agung yang pertama papadalam si kitab Allah itu syukuran na anda mambu ketagu agyang puto apa nalamatan si Allah amay kaditan utad man sukya badayo lagitan wayar katano siya bapan Allah sakyan guna na utano sakyan kaya Islam kailangan na liang pagpabayatan ko Rasulullah nang beloyaan diba ini na mas pagpabayaan tano sunalitan wali sumangal mga tano an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim kataya sudalin kailangan na mapamulasi kung mga puso tano amas tumuon na pagkababayaan tano sunalitan wali sumangal ginawa tano so kung sunali na mas tumuon Islam uno miya maratiyaya kaupa makadas kanian para suara sembahyang upa makadas kanian para kesuara tulitiro na kandiyakan upa makadas kanian kesuara itiro na kapnay haji upa makadas kanian kesuara kau gitu-gitu yang kaya kawatan ng Islam lang na nanding ka kesuara upa makadas na bingka na yapatok na kabubayan kas kanian sa sobrapan sa kabubayan ka kung inawang ka kami ay sahon na si Umar radiyallahu anhu nabi niya itiro si Rasulullah wallahi inni la'uhibbuka ya Rasulullah mataan ka kabubayan ka ay gusto na mas unaan yung masubabayan kung inawakan namin isagad ko Rasulullah kanaking bagina ni kapakat niya hay Umar kaya dito na tama sa niya kung kakababayaan alis subinawang ka na din ando ini na kapatod at yan na tindig ka na ayam yan tiro umana al-ana ya Rasulullah ipun imanto la uhibbuka min nafsi na mas kababayaan puska alis subinawang at Umar radiyallahu anhu yutim yakilang si ko mga sahaba ang kaiyatan tuwa malaababayan ko Rasulullah na apiapan niniragay anong sumarang inawairan sumarang tawakiran na asal ka madilipin sa ilang sulamitan pagkababayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katawan kababay ko mahabbatul Rasul so kababay ka kung nabingkan na ibadatun azimah ya kalal asim basim Allah gibo kaya babay ka kung nabingkan na ay dapat kasi kung kaya unutin kasi isa niyang foto ang mga panduganyan ba't ini pagbaragagyan kutuaan na ba ini na penteron asimbang kasi Allah subhanahu wa ta'ala siya kaya tidawas isa Badr yang mana na Badr na dinani pagpapadala yang mala akan tidawa kakiyakilanan ko mga Muslim kung dun na nila ng mga kafir ang mga Quraysh kaya yang mana nakatidawa nakatiyan kumini na ayaw ko kada ng mga Muslim sa kanan na oras na Badr kalalawan niya sa may tusong talugatos YouTube in Muslim sa dunia sobrang talugatos na kusiran anda ba ini na sumi agyang kaya labisan di mga kafir kaya pipikir niya na pwedeng niya sama kayo sa pagumang na kung na niya sumaman Rasulullah sa kaya pakamil ang aliyan ako
Namini takkan yan alam yun si ulupa nang inikaway yan na liman si salangit at maka pananawag si Allah may kabang kayo niya ang pakimulang na niya lang sa Muslim sa dunia. Nato na ang ipagito ang Muslim sa dunia. Na si Isagya po takat ilawa sa Badr na puntul Abdul Rahman al-Awf radiyallahu anhu. Asya timin kumbul akhir itu na an nangili ala dua kata orang muda. Ia may dua kata orang muda berbalik akhiran. Natatantala mo siya na tingin na tanto siya na mangingitan sa langit. Na kili ako at tingin pagamasya ni kili ako at tingin ako to sa katulong na pangginawa na mapakulay. Kilala ka kaya betul si Abu Jahal. Na tingin na ngayon to. Napagkaligakan na sa kanyan. Na diinanipan na na itaon sa Nabi. Ngayon matatigiyan ka basta mangilayakan na andi ka punis sa kaya ka tidawa na makan dekat sulama sa mina isalin iterima ng Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiya mo kang bilang ito wata. Nagiyan kaya isang manawata, nag-isa ka mo pagkitihin niya na ba ini na pamanutulun na po Abdul Rahman al-Awf. Iya matatigiyan ang bukod na yan ka na betul sa Abu Jahal na miyaan ng punto ka tidawa na inito kinano. Abdul Rahman kau tuak yang tinggi sumama apun betul sa Abu Jahal na betano dikatawi si Abu Jahal na pemiyatay sa kota katidawa na ayam yang apatay mo naging bukan bukan tawawan asukya patay ang naging ipayaw-payaw niya patay mi sumala armili ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na panabaru kami yang bilang agian puntuan ini na tanto amal Abu Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana tahu ilang naging kaya mo yung inapulin mo sa kaya panintaw Rasulullah. So Rasulullah na lagi diyan ang yarasay ko lang nung yarasay. Upama kayo ang nagkato na katano at tanong sa ustad na inipun man sa kahit tuwangan mamuda tatwa kung nagumidam sa karmasen diyan ang ando ini na makakawa ko kaya si Rasulullah. Kasunagi tanong na inimbuwata na dumakatano sa ama. Pagod na yun. Dumakatano sa ama kasi sipin sa suldan tiyan ina yan. Na miyawa pata ng suwama yan. Kaya mo kamu dari suwama yan, mabagsa sa pulang-bulurang na miyatay sa dininigan dulu. Ini buat sa kanian. Namiyak ano man ang marag na kinito lang ang pagdating yang inayan na miyawa pata man ang inayan. Namun ang marag na nilidulabitan. Na, ayam yang kaway tanong na suwama yan na dato. So Abdul Muttalib. Namiyaritan Abdul Muttalib na miyakat tulutuluan na kahalitan na yung kaupyan na teri magman wala sumay na dito. Ayaw mo ana na sunabitan na miyakap ang malibul. Andun po katapas. Na aya last ang yakaritan nun na subab pa iyan Abdul Muttalib amalay anong sa pakiwataan yan. Agina suama o Ali radiyallahu anhu. Yan ka na Abu Talib. Gitu ano ba ini na isa kapya o ano ini na kapong pagariyak. Nasagi-sakit kelibu na ka kung mga wataan na lagi dito kay ilaya ka kung mga pakiwataan na kaupan doon buot anong pagaling ka kung pakiwataan na nasagay ang lumin na bububuhat ako napiyak at yung mga buong na ba ini na Abu Talib sunabitan no tatama sa ulo ni mga muda namiyak aswan dagang sa Rasulullah namiyak ang pangarama sa kanyan nasugya pa ang pangaramahan yan nagyuta misibri-sibri sa Rasulullah ang kanyan niya kabarong sa walay nasugya pa kabang niya sa walay nagyang po talo niya gede kapagitaw niya o karugayon na ayak kilala sa Makkah na dahil diyan amama mamuda amauntol dahil diyan amama mamuda apatiis kaapian tay pagisian kaon si sa impiro Makkah kilalang ka kay Muhammad na inaptiro nila na ginan sumamuda akas sa sarigan apatiis anak na mapi ak tinibulis ko kapagitaw niya sa dalamay ay mabuha kali dari gumam yang perlu amam dia dan dia layak berselut sasak empesa. Kali dia kali magitaw kali ditabi yang kenapa nu balang dia mana kaya kali dia magitaw na kanduya gumaya na pagkikaw dan mampu sa dinting gaya gumaya ko niya gapagitaw sa dunia. Na gumini masalin akilayan ng mga Quraysh kakali niya nabi. Na sunsukia patapolo wa idiliyan na tiro ng sawahi na niya nabi sunan kita. Nakatawan niyo niya suwa, misir, so ilayan ng mga Quraysh katiran abita nga si Muhammad. Na ayaman araw minito na mga pamilya. Inugtigitan mo, kaya doon lagi din na mirasa. Mismo mga lupa yan, lagi din Abu Lahab. Tanto niya na rin nga sa pagbataan niya.
So mga tengendian, so mga bangsa niyan mismo mga Quraisy. Napiyakada para si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hindi ako nanisumbayang sa Rasulullah sa Makkah. Sakot pa Kaabah. Nagira nagsumusyo Rasulullah nanisumbayang. Kaya ako nasusuan ni Abu Jahal. Nag-imani mo sa mga tinadi sila ni manumbali sa mga kami yang sabi na punipo niya ng mga rasik. Kita mga kinain na may kasumujud sa Rasulullah nagtumubos niya. Ha? Pagtumubos niya. At tanto niya nung nando ba ini nakarere nga sa nakanabagyuto na ayamala nakagin nini ko bahalas sa da'wa niya kamadagalan na may ito na besulit sa mga tao ang pagtulungan wallah sa iwagamatan o agama Islam na tigman na yung mga kupresa ako liniwagya ka na ng Muhammad na ibut kami ang binasa ay ilay nila ng niya kami nasa binasa niya ng tigiran so tariti bangkaya Makkah na piyamaawingan niya sa mga pangintuhan ng tanong na bininasan niya sa bitikan tanong na piyamaawingan niya sa mga panautosan tanong na antar sa kanya na mama pamamasin ng binasaan niya na amatag sa kanya ng dabain na miskin ugay na dirang paman ang dabain ni na ketara ko sungguhan kasunabi na huwag din kami sakin nakalipat sa kanya mo banabagsaan sa Makkah kabas dapat ka sa iyong kanan ako rais na banabagsaan ka sa Makkah yun ang iniyakalasan ng pamilya na isang sa kanya kala ko sa kasi mga panagong buwatan mo Hashim buwatan mo Hashim makaapdan mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigiran bari di maparwa ang pitani so mga lupayan sa kakabilo ano mo na lupayan sa tunod Surabi'ah Utbah ibn Rabi'ah yang anak Utbah ibn Rabi'ah na lupayan sa tunod na tiran ako lihat si pakiwatan na ubaya asa bapaninya si ikan bilbuka na ada sesekatan niya tututututan niya na isalangkaw na tirwan niya kasara mabalas yan ay bugitan mo so miyong so kaya pa kauman niya nun tigilan na ikarita mo bitiyarita tinanong tulo pa ulan so Rasulullah na isakapi asipat yan na apya pa na mamimingamiyak kalala alumilidun na amay kami karong sa disira ni makang bitiyaray na kanaban niya nun pakisisin o ikaringin niya nun mamu Wai din kaya nung kasunabi nasa kanya nakalaban niya kapakapulto ako taon lang kakalangin mo kau. Kadikan yang diindulu na sa mapya. Bunta mo labo may katampar ka sa los. Kadi man yan ba ini na isama agar katan mo sa kaya pasarin ko ba. Benar kami yang kalas ilmu na tanto iman to kami ada supamay. Kaandun niya ba ini nanini kaso api sulagi di ibarat kami ada biamran ka ang iya ba ini na duma ko sa pagaya. Rasulullah natigin man isa din kaya mo kaya anto na no bitya iya ta katawan ka tigin ang iya kaya sabab anda ba ini na kakukung pangalan sabab para kayo ayam ana na pagapulang ko sa kayo sa salintong sa kabayakan ay mga waya kabayakan na kadato na mitimo-timo tingin sa mga dato na salin sa kadato asulot na ka na ibigay merka sa kagundak ka igin na kakaswag mo Islam. Ikan mo tiyan. Nabaya-kabaya ka na tamo. Natiruang kayo yung kakabaya ka karatamo. Purung-purung kami na tumimo kami sa malaatamo. Tama sa makawa kami ang kanan na kabaya ka tamo. Na ibigay merka asal kami na kaswag mo Islam. Opman mo yung kabaya ka na mga pumarumang. Nasa sa kabayaan at pumarumang ka sa iya kaya kung hilingaman ka. Api kalain ang pamilya. Nas kami mabulong sa mga kawito. Natigman na iwan na ni Rasulullah. Pakulay na niya kapasal ka tiro. Ilay niyo man ang mutakapian niya. Niya kapasal ka tiro. Bagi ng bit. Tama na gusalo pa initali mo mangkaroon. Nanti na niyo ikarita. Namino berkat tiay ma. Nanti yan ang pamamakin na kaiyakan tiro Allah subhanahu wa ta'ala na biyat tiay Rasulullah sa mga ayat ang makapupunsi sa iya mga suratu Fussilat. Iya na suratu Fussilat. Ay iya na ibitiyay ang margin. Margin na sinabuta. Nabati ang na suratu Fussilat. Ando ba ini na pindaga po sa ako tabi ibitiyay. Na marap sinabuta ng ibitiyay. Na gano'n ka ay emi at iyaw na nabi. Na manuwa ko na kurang na ayakin na ka pamamakin na gano'n na sa tama ka po po na nabi yung kuruwe mo Allah. Na ayaman na miya suwayakin niya Utbah ibn Rabi'ah na sukyan na ganyan sa kaya ayat. Na miya katang tanga miya makalamatan niya na di makabitiro. Nabado miya katali ko.
Nakali ko penting ko na miya ko mga pinamang Quraysh. Betul tingin lagi kelutan Rasulullah Muhammad. Natira na ino tiyan na Nabi yati era nakatiro na betul ada mga tiro. Nanti mana yung mga Quraysh kaya tatwa karena tidak Rasulullah miya sugat kanya nasihat. Miya sugat kanya nakatawa. Kay man to na mimbar perdili nila na mimbar man to malapang atang sa Muhammad. At kira na benerin ka ada ko benda ba ini na bangka na minium. Ayak ya TV show lagi so antan masih dulu mismo ko pa na view na tan mang pitan. Kagi runun niya kala na yung nanda ba ini na ruminitan. Antaw nun so Abu Talib. Ana sa katalog na mga dato na timu-timu na sumiyaw sila na mga dato. Si Ibu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ibu bapak yan na Abu Talib. Nakakita niya makalala dito sa Makkah. Nakakita ko mga kamasirang nagtira na katawan na niya sa kanang pagka o paano ulok sa Makkah. Nang pag-uudatan na miskatan to. Nag-isa ba papagautan namin ang kadaan lagi ang kaiyaan na ba ini nakukuman. Kau pamagugadaman udah ka man sa dunia na makaisa-isa na kapaguka sa emis sa kukuman sa liya kaya pangiwataan ka Muhammad. Kabang kadikat tawiyak yang pakakaibir na lupa pakabinasan yan. Bininasan yan at tigang kota mga dato. Sungkot ang may kami bela-belag ka sa bakul. Miyari bugang suisa kang binabata ka sa bakul. Miyakong ka nga dalam may nga sa bakul. Kalian malamang butuh benar ka. Ayat di kalau dikatiro sabi ang belag syukur rumah. Nakalian na ke rumah yang dia Islam so anda ba ini na babay. Nabila gumama. Tingin na may mga piyarate sa Muhammad. Ini belaga ka saka. Ano nang bata? Am yang ati daw ang iya suwata yan uli na suma yan na piyarate na sa Rasulullah. Gitu dia ditiro na anda ba ini na kami na sa Rasulullah. Na diyan katawi na satu miyarima kotoran Rasulullah. Na giti kaya lipi wang kotor kusuyan ang iya puta. Apa kita wang puta mengatakan. Tiga nakatawa na ini na normal bumit apa manutlah. Na iman to na pangangakulingan si pakiwatan. Kabustaan na ba ini na di nga kaakulan. Ana, kita lang bisa ginawa ya putuan na ba ini na kapagugasan ni usan na ba ini na kukuman. Na yung bumit isang bagkiran ba pa yan. Manubi mo na pamandapati ya unduru ila Muhammad. Ilan niya mo na tingin sa Muhammad. Miyagintaw sa kanya na paditan. Nah sekarang ni lebih nama tawa mima muda na tanto tanwa kebabayaan. Na bedun sumini bagu-bagu yang kayak ini tali umani na agama Islam. Na benar ka anda ba ini na yang kay ilan ni na bagu na manunia mo na pabanda patiya. Pelala ka sekali sa yang kaya mangalalan. Na kenauban na kerto na katanwa saka tau buat tigilian sa yang kaya agama niya. Na kay tingin na maanan niya na pasang-pasangan na nun. Pasang-pasangan na Muhammad. Na Niya kaput ang utama nga tao sa kutuan na ba ini na sumbukiran o Talib patigilan na o si Tuwagi mabud. Aba niya nakatanong tigilan na tiya may kamantanong terila pakikil na kantanong niya na Antoni mapiasuan ni bibitere silang buruman. Tira naman niya tanong buruman. Ako muat tanong sa mga kapiya ibang sa amang udal sa Makkah. Isa miya panutulan ito mo sa Ammar. Isang bitanuro pakasubatan. Ako yung mga ito kaya. Miya kau masih untuk tunda di rana kaya berabang sa ana miya karami tamu ka mamuda sa Ammar. Ino kanong malayati mo Abu Talib. Na tigang utama nga dato. Kata eso miya pigi kami ang mapiasuan. Para tigin di pagawida ka lang, di makawida ka lang. Bagani pupero, ino ka di pupero. Suwata Muhammad na bagan nga kami katangan namin. Na para di kerata ginawa nga na sambiyan na mereka sa kanabo alang-alang ang mamuda kabarabang saan man bubara malay tamok si isa makaso Ammar nakuha ka simbitan sa kata nakuha iman ni ba ni kolate harang ito Abu Talib anda tiyo niya to sa patota suwata ka na miya saya kuron kung dero ni tanah kuron na miya kaumakan na simbiyan niyo na suwata iyo na imbagay niyo akan na paguyagan ko na imbagay akan na kano suwata ka na bulo niyo. Ando na natigil niya itong nakukuman, bumaling ano. Kaya kakita sa Abu Talib na niya kang bumaling ang iyang kaya mga natusarwan. Nakuspag niya niya kasi ang ano, bumaling niya katong sa lalim sa kukuman. Abangan na iso yan sa pag-imusulong manusia. Alahido sila po na sambiwa sila po na kanan. Apiya kaya ano ba ini na sa pulo mga isimbi ko at akin. Nambinin na buta kagagdaman kasi ko titulo at aka agbiyan buta di nga pa nakatawa ng ka-SMU napiya pa nanda ba ini na watak birnan doon na ayaw niya suwa natigil na paglas tatan pupulutulutan ini kamano tanong mga damang kaya kaya sa Rasulullah ayaw nas ay sultan ron
Na pamagitaan tanu sira. Au sira di kebaya meridu tanu. Yuti miatir ma ores. Ematu lagi Abu Talib nalasden ni. Amai kabangkar kami disulindir nudina di kama pakagenak su Muhammad. Na tatta demingga atigiran ka keuden sumiak kala ari dua pi kembu makkan ada nei mau lau lari. Na dia mi katawan anda taman ka kepasadian ka kasul sudah payan dia malaru. Petimu-timu kami api tiga loksan si samakka. Na meridu na miskan wa buat anu Hashim. Amai kabadi kami disulindir su Muhammad. Nami ya kami doa kan mandur ini Abu Talib. Antara di kami doa saja dari itu. Tiga naik kaitan. Semua yang mana suatu ayat. Semua Muhammad dan Nabi itu. Mata ada tiga nami ya kap itu. Sama ni emang lopak kita terus lupa. Tiga na umat belah karena belum beli kau tahu kan kapasiat. Dia kaya agama di ngedipan lu Islam. Tidak kaya itu. Bagi beridu mengatakan mustahil dari ini. Nah, tama siya piya manutulong ni Bapak yan. So mga kapian o pamakawas kanyan gana ka. Nagitati ni tara lagi bakan gana ka pa siya. Nakagi Rasulullah na sukiat tariman yan mo karena nag-inay ni promise yan ko Allah tawa sa kapatay. Na di inya ni sulindiru. Di inyan anda ba ina. Matoro ang kaya pagtaw sa kaya niya. Ay tingin Bapak kulay na baka miya kapasantiro. Nakatay sumtiro ko ka. Bata tingin sa kapuro Allah kasukat tawi kung bukatan tagbagan ko benar. Na bapiapan bayaran kami tas suulan. So alungan na ibetadiran kung bala animako. Sa kapuro ginagayaran kami sa gaya agama Islam. Naliyakan dunia tiyan isulinder sa tamas sarwa kurun din kakaya si saig. Namiya ilayo ni Bapak yan ang putwa. Katibang apa nilindig si kwan ba ini nakaw. Kambulok kanyan si isa yung putwa benar. Namiya ka sagad si Bapak yan yung intervyan. Ikahitang ko. Naubagyan ang itindig ka na insyaAllah. O pamaka. Gyanan ando ba ini nakaw. Kung din ando ba ini nakaw. Kaya si saig. Naya promise sa anak ka na layan mangkusa pong ginawa ko. Nadidipin sa anak sa anak si Ugal Mukha. Mampan si Bapak yan na sa oras na kanabang yan Islam. Ay mataan ay pulaga arong Bapak yan ng kontwa kababalian yan na matayan. Na gusto kayo ilayin yan ko kayo katindiran. Kaayaman at ito mapi ang Muslim na kayo kayo mapitindig saan na ba ini. Na salakaw ni salakaw na amala na malitindig si wagaman yan atong Islam. Na ayaw ko na niya suwak. Na magadamin surido. Na kagian na niya nga kulan dini wagi akong ulo na. Ini pagani sari na ayak iyo pakatan na itulah Rasulullah Abu Supamilya niyan si Samakka. Ay mana na sulit sa halos. San sa kaya babadan ko Hashim na kaliyadan niyo po sulindiran sa Muhammad na iman to ng declare nami alam mo na pamilya Samakka na itulah kami sa kanila. Na pinirma ang sa kanila ba ini na kaya paapasangin ko kapasadan. Pirma kanuron kami si ilangon na inibatog sa Kaaba. Kaan may ilo tagiyang putuan daw ini nakapasadan. Ay mga buntalang putuan daw ini. Nakiyat tula ka. Nasudsadun sa muunot o Muhammad na piyan nakasulog pa. Haram o baka nung siya mamakalaw. Haram o ba tanong di kumunga. Haram o ba sa mga dagangan yun na mamasa kami ron. Haram mamu o ba kanong pumasa ang mga dagangan namin. Kapya kanong miya matayong muso na limis kanong pumasa sa dagangan. Nagito ni tiari mau Abu Talib kalian kian tindigin yang sakya soportaan yang di pagiwataan yang naik nakian dia mutakian udala naik yang berkasihan aku yang nyala keluar tarunaguna dena lagu tu mga kumes kumbutan anda ini na Hashim pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na malumang na gila tarunaguna si kuwi na ada na putul kau na nami ni sampai kunagi Sambut tak terlalu na sawa pakokia langan keniran kaki dia pul sakiran dia beri kiran dia kemudian nami yang makakan sirang sarau na kayu Allah Akbar sudah ditanu suharmanian semua sahabat semua salafi uruna mini sampai ayat kehadiran ng mga kayu Bina swallana bestak yang mana itu na anjur ini na isumpay niya na aliyang puto at abang asal katuwaan ang Allah subhanahu wa ta'ala Nabi itu bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah itu bahkan yang si wallah wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Bes kan itu bahkan Allah na mageun khusan ka Abu Allah mutawidakan asal ka makana yung pa.
Nakali sabab udah kakapakan na yung nagiti sabab pada kamar uang utatabang wala. Kami inta dun so tawang wala utawa mitiwakan. Nagibo ka na yung ako oras at tama na limitation. Akana na yung Allah sangkot akat tupungin niya na ka. Na may kamayler ka Allah may kapasa ka. Na mubuso na ka Allah niya po ito ano niya tawang niya. Tama na? Kaya talulubod ng niya kaya dito lang ito araw. Miskin at imagi natawa lupa. Niya sakit sa walaman niya na buhay. Yung kariya kaya sakit sa walaman niya. Nakagiriya mo sa kaya kada kau ya doon. Nadi di mau buat diberi natatang bisa ginawa. Ay problema na uman na imapita na makala susakitan ay lupa yan. Na miya pikir ko mamiya ni mo sa michig api sa dito. Ini karena minyo masa hospital. Kali yang udah itu sudah dokter nanti dia nanti kapag kami kasih karmang kana didikan ko sakit yan. Nanti dia na mito si sada ba ini na nanti yan. Na kailangan din na makuwaon kau di mapao pirado iman to na betul na pagala na to pakai pati karma. Nalagi dulu dito lang. Nanti dia na pere mapulis to. Peter to so pera polo pera gato sa libo mapulis to nanti dia na daw. Mini tama ni. Na inibalik niya si karma niya. So inibalik niya si karma niya. Na ayaw kong butaw sa kutawali ka na bilawi-lawi. Ay isir to pa naman ang kawatan dapat sa mga siringan. Na ayaw butaw urong na so panumungan niya na niya na ulos. Ang pagbuta. Ang nawa tayo na nagugya buta bubay ang mga ito. Dapat na utang balik mga paman ng mga namarang peturado. Na natigil sa kutawat tayo na pagina ito sinayo. Ano asumari? Hindi man ito na malalakawan ko sa mga tungan na itanwapan. O buwan na iubiran na kasaliyan ka iyak. So umiiyaw na kupiraan o ikaw pirain na kupahaya kasi lang yan. Nantigiran na awayari. So kang binutanwa sa timan na pagkikatan niyo. Pagkagabi. Ano ba ini na pagkudalan niyo? Tigiran na awayari. Na lumiyan ako ang buto ang mama. Kagiyap mabalog siya ano ba ini na tabang. Ang iubiran sa buto ka naman yan. Kagi isan na mapiya ulo lang kaya kamu muslimin na kaya di ka mabentala. Uman mapita na maawag ka na bisita mabentala. O mga palasiringan nila. Nga isa, sisawala yung mutan ko atawata. Na milay ka na buta bisita pun dilaw. Pakapiang kau Allah. Bulungan kau Allah. Pakapasang kau Allah. Pakadano Allah susakit ka. Napudas na muta mga bisita. Na di magtulak kayo atawata. Ini yang berkautuan tinggi pada tinggal tunang. Sukun suamitan ayah pula pilih naswallah. Ayah aku nak pula bulu naswallah. Ayah aku nak pula ada usahakan naswallah. Nanti mau bisa na huayu si besi abi dan yang ibadah. Kasih isomi yang kumama tungan itu nggak ada sumwallah. Nanti bisa na anta naswallah. Kan hari mengawat. Iran kata mana yang ada baiknya sesabut ini masuk soal dunia. Anak dia yang tahu dulu naswallah. Nanti yang waktu itu isi taki beri ada tak itu subhanallah. Aku anta subhanallah. Nanti yang beri benar ayah pun mengapian rumah sakitan. Aku yang mengapian ini subhanallah. Nanti yang awai kasu Allah ayah kata miyoyan, ayah kata man pagi matai, ayah kata diberi rezeki. Lang utama subhanallah ini lu tinggi-tinggi. Nanti kirana andil ikutun subhanallah. Ina beri. Nami akan kelam nama tak ini nanti kirana subhanallah nak ketun rasa apian dulu. Asal kata luar nakaskannya. Asal kata wakin kasih Allah. Nah, lala yang nakasih siswa Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, tiga nama minimal dengan tiga untuk isawah. Di sini adres Allah. Lagi yang kaya isam na tiga na anda miilaan. Tidak tu na. So siringan tanong. Na adun tuan ini sama watan na iraa. Semuanya nari di rumah na di surat. Lagi berdiri kuat niya sa mga post office ako. Bubulubul sa ako. Surat tak tinggi na ayat itu. Tinggi na problema ada adres. Tinggi na importante niya terunap. Surat ay pagbitaw Allah. Kasu ano ba ina post man 5 taon mo ito Allah. Nagbilang nang iwan nangiran ulan ng sirang Allah. Na ayat ini Allah nasuin amin na kailangan niya sumtawag ka. Nana kali akong kasulatan si Ulihan, inalusulihan ko. Niya ako masuk ko, niya ako nagtanya sa surat. Kali ako pagwit niya sa opisina, paggagisaan niya sa address kapag
Lagi yang isip-isip niya na kaysa patingin na dari sumpuban na tingin na nisudera niya betul surat takwan. Nagunya mo lakata, mapikiran kata, nagunya bertiah. Nasukap bertiah niya no, nasakap kepusian, nakap ke tatatakul dia. Nasuk dia sa opisina, nanti dia na, inukan na posible. Nadigun makapatirok, nadi makasudu-sudu. Mini daw lagi yung susurat. Saka nanti gini matang bertiah nga. So kaya bertiah niya no, miyak ang loko. Siya na pumulok. Niya kasulit suwi katalawiran. Inuano na pumulok. Biya tiyayaman niya kagulok. Taman sa lang siya sa opisina. Palaya pumulok. Niya ka mas manager. Inuano hindi pumulok. At tira na manager na kataya sa kani. Batiyo. Nabiya tiyak manager na sa motor na po. At tigiyan. Mga tao ano. Ino tanong na ini sampai aku pihak ibatiyaw Allah. Kasaka tanong kesangkapan no Allah. Sakit tuman naging kai. Ay itu bang tanong sang kai ang mga wata. Iman ko at tigiyan na pamamagigan sa kagaganyo. Ay pagiklasyo na umuatan sa ambulans. Kaya tatagun o na kailangan ng mga wata sa ambulans. Na punin na diskatigan niya Allah. Sisaliyan kaiyawin si kabluran ng iswado ini. Natin amin. Nadan siya kagad ng utang mga mama na may timu-timusiran na sukya pitayan na kaya balagan na naging puto barangay yung sa mga wata na miyakaw maging puto ambulans na aalaw ng puto kataw awata alal lisniran basta kaatigilan sa ambulans wala ako na kanya katawan ng utang mga tao so mauulaw na natigan na uwari sa kanya ipiyaka sa musiki wala kaya sa ambulans yan anda suina na nakita rin yung kanya suina yan na inwitira sa ospital, niya ako maswama yan. Anda isultaw sa ulay. Tiga utama siringan nila na, niya ako masih ambulans. Apiyak isumamo ng mga inwitira sa ospital. Aya siya kong tanusan, nabusta ko na tuwa ka ng tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, na mataan din ka tubangan tanong niya si Sayyidin Putwat. Anda ba inawin ang tanong? O may yatawakal Allah ipangwas. Din pumeras Allah. Sa tawa manalig si Allah, na ibatakan tirupan niya rami. Pagalpusan niya raka, ang yung kailangan ka. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala na dalagin amas saling dolo, amas saling. Malutan mo, anda ba ina-ida yung nagyang puto? Itan ni ka pamanutulang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang kaya kaya damayran sang kaya tanto makasupito kinitulak ko kaya nagyang kain. Anda ba ini na mga tunganiran? Nakahandong Allah na dito piya kauman isong tabang yan. Anda miya kauman na makatawa na ito. Tira na barang kasi na kaya kaya anda ba ini na? Siwayo, kadad na ba ini pagma kamapiya? Kaunong miya katutula ka no? Pisa-pisi iyan ang iyang kutuan na ba ini na surat? Na miya kakasusukat tutungan na yan. Ayaw problema. Si sang kutuan na miya mawapat sulog pa yan. Ang kutuan. Na miya kapiraw lang po ano di na demasaulan na miya wapat at tumiyundun so karman yan akan dia. Nakataon yung ginan suran na bitun sa amul husin. Ramnan akang buko. Katantod na ini buko Rasulullah. So Khadijah adalah yan. Anda ba ini na sumiyupuntang Rasulullah na miya wapat. Subot pa yan Abu Talib lagi dia na pendipin sa buwari duway na kirim ang Allah subhanahu wa ta'ala na malun lima kakilusu Rasulullah ya Allah na tunaan isun ko sa iyong kain. Aki ada kay dua kataw amal amin bubala ka na mabubala berapa pa Nagita minipa magayong kuno Allah na piya ka pamani ko kuno Allah sa isa langit. Itu Sulailatul Isra wal Mi'raj. Nasukyan pa kauman sa isa langit. Nagita roon inindo wag yang putwa sambayan. Ay matwag ilita no lisyo bayan na 5 waktu. Nagina nita manakalayan yarga. Kaini suhul katano sa wapday haji na tomiya na si Jibril na inuitiyan sa dunia. Ini suhul katano sa wapusa na si Allah sa Jibril tomiya na sa dunia ini din wallah. Ugay naguni ka aya isugu na sa sambayan. Na piyakapan nagdaan ng Allah sa Rasulullah sa pinakamapurwa langit. Naroon yan ini susu sambayang. Ayaw maano ito mga babay ko. Nadaan lagi din amay lo tayo susugur katan ng Allah. Naging kaya kasiyapatan ng mga sambayang dan. Nasipang o kiyapatan ng Rasulullah. Piyakang buklubilang kuman. Yan o pamaari na niya ako makasanamitan. Mustahil lang. Kapiyan Diyos sa kanong matatagugas ang utamasa. Naliti mo ng paratiyan na Rasulullah. At ikaw pa man loo kagabi, namiya ka sa Palestine, namiya ka sa Rakit, namiya ka tanang mga si Samak ka na doon pa namapita. Kawakat mo subo. Sige ko pikir ka na, di niya terima. Ubi na so, Allah na, di imposible. Di ba? Di imposible si Allah. Anas, kali yang dia putagiyata mo to, akya pakadaya o mga Quraysh, sakyada o ba yan ang sumal man yan, tira na iman to na itaman tanong Muhammad, gado, panabatanong, iilay na po alam
Na meeting sila na yung meetingan. Na umuman ni isa pamilya sa Makkah. Na pagkakwa sa representative sa Makkah sa mama. Na magalaw si Rasulullah sa kutawalay niyan kung kampatualawan na maliw. Na tutudin umang anggota mga sulawas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na palayat tanong na diya mo mga Quraysh, tutudin ko lawas yan. Kau magkikaroon sa isyo ko mga pamilya niya na sarwarbay ang pagatuyan kaya lang nataw sa Makkah. Na biblanuan na dito sumasa kinisulun walang sa pagtitras kanya si Isa Madinah. Nagia po tuhan doon ini na kagawin na kaya toon Rasulullah abas talong yuro naman nakalagay hindi magayan. Nami apakatuon niya suminawa niya na Abu Bakar asa katatiyan niya na ba ini na lumiyo nananayon Abu Bakar na din na papag niya ang anumiya siya kaya pangawang Rasulullah. Inutos Rasulullah nagpakaiman na malabing gugan katawan niya pada sabab pada niya liyaw gugan ayaw pinagal bago Nabi tano na pasirigan sa kanyan ko mga tamo na sabab ko ay nakasasalatan ng mga tamo na upamatigil ka lumiwa ko na tunay niya suwang kay isa sarigan. Tilagi lubang silang yalim na piyani mo yan ang kutay sa sarig ng mga tamo na tigyan ko ali amang uda at tinigyan minsan imantuan tigyan na muliwa ko nakatayagin may mga tamo kay tatadin naman na pumisa na ang nalak pangaswin ako kay mga arkon arkon na ipulan ginamay dumili o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masap na to yan nakatawiro na iputay niya nagyang kutuan na ba yun na sitwasyon nakagiyang umipangisalan niya ko ali nagyang tuwa luminyo na ayaw na doon kay layan ko tuan na ini na mga tao na sabab si sa iyang mutalakan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung kabutian niya si sa iyang surat Yasin mga ayat sa mutapalan niya surat Yasin waja'alna min bayni aydihim saddaw wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun kita fahum la yubsirun na sila na ilang kilis Rasulullah abdulil bisay na kanyang matuswal wa tiranin wa ayun niya makalim Bukan tiga na ina nakanatulog. Nagasiran makatigir na siyo na nila ng utawalay. Nagtudok nila ng utawigan Rasulullah. Nakaliyan kata nila sa tahun na sa etil tahun na suwali. At tigiran na kaya malabiyan na. Nakita piyan na lato nila sa Rasulullah. Natantun na miya kasi siya kung mabagal kami. Yan nagdamiran jumanga kuda sa likod. Akatan jumanga siya na pula lagi. Na kaya mga kureski kuda. Nakita miya ulog siya. Mipati ulog sila si Sariya Mutaliang. Udi na sumiyola kasi ranon. Kakaliya mito po sila si Sariya Mutakakampo kay dikira na niya muta mga Quraysh. Namiya katalo gubi sila mo si Sariya Mutakakampo dilugigus yung kasuya niya muta mga Quraysh. Kabugan na rin tira tita po siya. Natama sa miya buntu na ando ba ini na orang so Abu Bakar anap kaya niya na girbo. Atau turun si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napkili niya sugil ba na peliru na ando ba ini na sipit tadi mo takurang na sabab ko bubaya ang Abu Bakar si una mitano na susakin niya na suama ang asakin niya na inilalaki sa tagilong kapi at ilumini na asa ka sa kanimya butiyan din yung mabuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bunar na yung butiyan ngayon naman ipagulan na mo tagilong ba orang natutulong mo si Rasulullah sumasandong na inipakan ng Rasulullah na sukiyabutan niya ko Abu Bakar na dinapakatigil sama sa kita na niya makagurong na suluyan na niya magtaksaban ng Rasulullah na kami o mga Rasulullah na malalang ko niya sa Abu Bakar ang kantun na makainis sa pagpapakasilid ino ka na Abu Bakar kanto na di pa kapatiro na binito na Diyos kanya na nilalabagin na luminda na lumakota bisa ang iyong ito ang dabaini na tapi taran Rasulullah sabi atiro na iputaran ng Fatiha kami ipan talaga yung ito ang dabaini na kami nga suratul Fatiha na ini salam na dabaini asal paham berkata Allah nanti Ustaz ini usah rumiakan dengan usah Fatihah ya rapi itu pulau nang iyo dari balik akan dipilih dan wala ini na apa berkata wala nak dipilih mo ginawa ko kaya ikhlas ka ang kaya ginawa na dia di mabulong-bulong sa mga yatwa na dapat na lumingan-lingan sa mga awan mga kapsul na may aligaw yung kapsul na tiga sumunari sumayat na kaya mong mapil tapangan mo dengan biru suayat wala dia di patang nah, pangalan kami ako sa Madinah. Raw niya kada sa mga tawo. Kaya butuan na ba ini na kaya Panginoon Rasulullah na tantud niya miya bubaya sa Madinah kaya tiyari mo nga mataw so kada kalanun sa mga matanaw ng Islam. Natantud na miya kala na sumiyagan si Rasulullah sa utama na lakati diwa. Ay palaw na iya mo taga suat Badr. Miya sumiyagan na mo taga diwa sa Uhud. Api 70 mga sahabat niya na miya wapat. Miya syahid sa mo taga suat Uhud.
Miya kay salungan. Miya pilihan Rasulullah bumisita sa ini na bumisita sa ini na Makkah. Adinya dito tayo na pernah di manay di Magura. Miya kanaw na sumising ating yung mga sahabat. Ra'aitu fi manami. Miya na kalau tayo na pernah dia ko di Magura na pedang jalan. Ay dapat iba tanong Magura. Nating mo mga sahabat ya Rasulullah tanto ini kada dia Makkah. Magumra tanong. Anak silang tim-tim na tira naman o tanong din tugan tukawan. Kami kawan ya Allah tanusan dia kira tanong dia na mga nawi. Kaysa Manila rin po ya kay kagdabar tanong mga tausan. Sumibuyaw na niya sumilan na sa Uthman ibn Affan. Amin yung mga Rasulullah so balita gibnar. Nagib siya kaya mga marites ini puja punan ang marites. Ay dulu. Ay amin ni marites Rasulullah na sa Uthman lagi na biyun mga Quraish. Ayat biyun na dia pira sa Uthman. Tidak tadi di kanu siap su. Miya mga wang na pusi kanu siap. Wina nabi kan biyun. Nasabab ko yang iya balita ng Rasulullah sa mga sabab biyun ni Uthman. So sumira talaga to sa mga pulini at apo magumra. Tanto siran na naman na mikira ta ginawayan ng mga sagot siran. Na miya tiro isang na ino tanong ni siya mo na madun. Katanto tanong prograda pa na sa mga tao na tira na imantun na riparado kami. Taman sa kapatay na belum tanang tanong Makkah. Ay sultan sa pagalitan na inyo na itong bunwa. At ibo ka pag-ulis tanong saan na pwede na kapumratan. Baka nagatan mga kitidawa. Nagita miso pa isiran ako nagito sa bituin sa bay'ah tahta syajara. Niya panutup sa Quran miso sa pa isiran na tama sa kapatay. Buruk man sampai maripis ang mga Quraish. Katiya apul magudit pagtaw Muhammad. Kay man na miso sa pa isiran mo. Peluntan ang tanwiran. Pia tama sa usiran ba kay sisay. Anak tigilan na negosyitan tanong. Nagito miya ka summa sa mga kwan. Negosyator na miya din ang utabitiara. Ayat yang ditiadakan rona tiga Rasulullah pun mula kami mana tiga dia butuh mga orang saya tiga nung perkataan si mana. Nah surat apa saja ayat ini suratun na tiga Rasulullah surat al-Ansu Bismillahirrahmanirrahim min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah piyaki po na uno mga Quraish tigira na may Bismillahirrahmanirrahim dia mikatawan na may Rahmanirrahim punaan ni runa ya ayat butuh na Bismillah. Nanti lagi pada Muhammadun Rasulullah, bunda menang Rasulullah. Kalau kita tarik Rasulullah kan, kalau tak tarik amir Rasulullah kan, dibenerin betul. Nah, ika dua apa saja. Iman tuan aku nanti kalau lupa terus umrah next year, nama rumah umrah. Pada benar apa saja. Mga tahu sa Makkah, nabasta sumong sa Madinah, ikaso ini orang bisa Makkah. Okay, nabasta mga tahu sa Madinah, asunod kami sa Makkah, dia mereka bigas itu. Kami. Ada kira kita semua, kira kita mama. Dia san pagi bertira ni Rasulullah kan dia bila bitan tampilan. Oke, nagi Rasulullah mantap sama nanti dia kena gimana? Tarim antar bini kali ika pahataman. Minsan anda pipikiran ka, sangko tabi tira bos kay dia la bitan na ibu. Oke, Rasulullah tadi anak program na ayah umo to nas kay pahataman. Nah, dapat tidak wasang utamasa. Ni ali Rasulullah dah sirah apa umrah. Ay problema dia pernah mapirago mitra ya do sa mga Quraish biunu aniran so mga sahabat Rasulullah sa Madinah. May kabagi ti Rasulullah. Kaan ba ini na daerah pendatang suka pasada kami dulat siran sa pasada. Ada katidawan na bayaran biunu ada yang kaya mga pendatang wa pisudupan sa kota paridi. Akya bunu iranon. Ay mantra ti Rasulullah ay para duano amaluntan atan Makkah. Nah ikapin turun menutusi hijrah. Nah lomian tanah Rasulullah usuma sahabat si Makkah. Nah so ayah pak asal sebenarnya terbentus. Saya menamia mama Makkah ada bisa 10.000 sama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar mana lagi mana tahu saya lebih di Makkah. Alam ini sanibu ada bisa 10.000 mama. Tidak nabi di kamar. So pada so biar kami. So pada mana dia ada hujan dan tiulan nabi ada binian. Dia dan ini ulah patho Makkah. Kaya diberita Makkah. Nah, yang mana si Rasulullah nasi udah dia nak Ka'bah, nak piaki perlu penting nak kota telu itu sabun pula mga barahala. Ini betul nak kota mga Quraish, kagi tip simbol dia nak kota telu itu sabun pula mga barahala. Nah, oriano to, kami yang tahu Rasulullah, musuh mga sahabat, si Makkah, musuh Madinah, kagi dari pagan Islam kanan berarti mana ini. Yang dulu itu sama mga penuniran yang dinamai mga pedagati Jawa. Nah, kagi yang mata rotok suri kasar puluhan hijrah. Si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Apa nih haji kah? Uwi na di o pagunot. Kasih orang dia buat tiga pagunot. Khas hati ni paguluan. Mini haji. Nenya siula pa yan magamatan na miya kasampay 500,000 kada dia. Ini mana kaya katira. May ito na bubahala. Kasi ko kasapuluan na tiga Rasulullah manay ka mo. Kasi ko kaya na iko Rasulullah na sisayang ko to. Hajjatul Wada. Yang utalas na kwan. Bulan sa Hajj. Niya manik pumapuluan ng Rasulullah. Natiya bagay sa mga tao. Ayuhan nas isma'u qawli. Mga tao ano na po ang makilingan niyo sukat tiruwagan. La'alli la'alqakum ba'da 'ani hada kama sikalatiyan al-astadna'arum adi terliga pakatutuna. Na aya ang mga israt ng Rasulullah. Na maado ng ano sukay isa-isa. Inibaga sa kanong siko kay isa-isa. Kaya pakasaliw na dalagi diwaan na ba ini na mariridway. Dalagi diwaan na ba ini na mabibinasa. Na inumpian wallah subtad tanu naging tatapan yung kaya kay isa-isa tanu. Na yamalano sukat tutungan na yan napakailutan niyo. Kasukat tutungan na yan na isa tagatano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tama sa miyatiro Nabi. La yadkhulul jannata qati'u rahimin. Kad yakib kasunod sa surga. Basta atawatan lang sa tumalay aron kapantani kapatay. Na miya kadagdag lutamang isaratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inintroduce last ikadua last ayat sisa Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sa aluman iman tuwag Allah mulalan ko nila Rasulullah na miya kompleto na miya tarotong suwag Islam na inikas suwat Allah alam na suwan tano na ipagukit tano ko kito wal man tano ng Islam na ginanikas wa tanoban ng Rabbul Alamin na ayang bua niya kasagad sa kutakatro ang isukadalan na pala yung pagtabi ang baya at tingnan niya tarotong sa Islam na misisigal si Abu Bakar al-Siddiq at tingnan niyo man sa sabutan na ginag nakapangulasan ang yung kanakatro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So nabi tanong nagitubi hajj asumiyagad niya kay si sa mga nayo. Ora yan ito nangyari. Sabot ko kaya na yan sa Madina. Nasumiyong sa Madina. Narokman anda ba ini namin ikaw. Sumiyo niya umasulan-ulan na sapa. Kanya kagandang si Rasulullah sa sakit. Apsa kitawlo niya ini kayaw niya. Tama sa malun na ba ini na anda ini na malun na ba ini na napapahalap sakit yan. Mini karong sa maarong nakapulat hindi niya maglubo. Pagkaya. Niya pikirin niya kaysa 2 kapitulo biya lang sa mga tingin man ay mga terdiyan suwali ang gusto mo siya ano tiyaw ni mag sumausawat sumausawat ko kang bisita sa mga pagalitan mo mga sasahid na aray niya niya ko masirang loob. Assalamualaikum ya syuhada Uhud. Kalilintan ang niya sasahid sa Uhud. Antum sabiquna minna. Sa kanun naman tagkalumiyaw naman. Wa inni insyaallah bikum lahiq. Nasa kami ang usakan na tigul Rasulullah na sunod na misakan ng Sayyidil Madri Magana. Na korean niya namiyang matubas Rasulullah sa maputo. Namiyang pigirian ang balik at tigil na unod niya ko mamayang tanong. Nakagilok po nila ko sila ng balik sila. Ay napagpumakasilid sa Rasulullah ang kakantay. Tira ni Rasulullah manapsalita ka. Tingin na. Ay napagpumakasilid. Na akong bumiyat ni Rasulullah astaqo ila ikhwan. Ipagkalilidayakan sa mga pagaliyakan. Ipkisilidakan. Tingman mga sahabat. Awalas na ikhwano kaanta kami bisa. Kenapa kami ka mga pagali? Tigo Rasulullah la. Kenapa ka mga pagali? Ayaw mga pagaliyakan na tigo Rasulullah. Na mga tawa yu'minu nabi. Piarat kiyakwiran. Walang lam yarawni. Hapyada kwiran. Maylay, naginan, mga tao, apagaliyak na ikudiliyakan. Na iman to naging ikiyato kami kaon bubay ko. Aw, piyaratiyang kasunabing kadang kas kanin maylay, na padga ko ini kadaliyan. Ubulo kaniyong minipagilya, na sa kaya kiyato ko ako umatan ako ng Islam, na ubul ka bukay, tayo insyaAllah na makapagiliyakan mo nabing kautuluyan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyarin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pinong gawin ang sa umuriyan, malo na pagkaliyan sa tanong si Rasulullah, tingin ay nagadan, anda mo na pagulungan mapita. Ayah lampu arman isang tawas na siyaw. Ano kung natigyan niya pagaluan? Ayah kung luto aluan niya si kumanin muna. Tapi hari ini Rasulullah ba't hindi mo parang siyaw kasi makakan? O walay o
Hujratu Aisyah, sikong kwarto Aisyah. Ini beliau lalu parkuai, sikan pa sikong kwarto Aisyah. Kaya kamu dari mga arman ni Aisyah. Na para din lima pa ni Shabit, biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Aisyah naman ko talagang uwihan ang sa uwihan. Ini pakanaw niya na magigisa ka masjid. Kaya suwalay niya na uwi masjid. Aisyah ito na masusuma masjid. Yan na di siya masjid. Ino siya na siya ba yan? Yang tadiru na ka. Penayaw khairan. Natigiran ino yan na pagi mo masya Allah. Tiga na sakako ni kabila. Natigiran ako na akong masama tanggawa. Iya matanggawa ay ginabulong. Ada na pananagoy yung mga Arabu ni pagtibunin lang sa matanggawa ay Krista ko naman. Na ini panagup ko Rasulullah. Nasugya pa kapanagupian na minipapas kami ang laos. Naguupian uyag. Na tama sa niya katalungon ni Papas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kali katalung na niya katigil na niya ka masamaskid na niya kapagimam na kanya kumakasirbayang na tuminindig si sa mimbar na niya kusiyat sa kanyan na ayaw na tama na kapapas sa nilong natatabad na labiyan aso ando ba ini naturban niya ng isasapang sasabal amatan niya sa di niya nun ando ba ini na kayo imani na iyan limatero ayyuhan nas hay mga tao kano kaannakum takhafuna alayya lagi ba ako niyo ikawan sa niyang kaya mambubatalakan na di pero ang iyang putong ang mga tao, ya Rasulullah, Rasulullah, na mata na tanto kami sa kanya ikaawan, ang may kabaganong kabalaga, sa iyang kay ama sa nalim yung katawan ni Yusuf namin. Natin Rasulullah, laisa al-ahdu bayni wa baynakum, kana uba ay adiyan di, tanong sa kano, na ba, tamang sa kabang kita sa dunia al-ahdu bainana kaayadiyan di apramisakan akapakaptutu na itano na sisa yang puto aparili akan inda haudi fi yaumil qiyamah sang puto haud parili ka ini bugay akan Allah subhanahu wa ta'ala na ibtadigin ka lagi naman ng kilay andun ni kapakawa ka na o nakita ni umakan sa kano kagiyang kanan aparili ko Rasulullah nasantan niyan punayama sa anungan amore kayang pramis ko Rasulullah nasadinsa miyaki pagumat-umat si Rasulullah na di magiging niyan masapaan sunung sujud yan si Allah adin yan din bangunan na ulo niyan tama sa ilong ibuhay Allah so kapakapun na paatiyan na ibuhay Allah ispatos pa ibuatang ka na ulong kaya Rasulullah na iman ko na panapatan ka sa sipatan ka naroon ka ng punayaw Rasulullah si Saliyang Koto ang pariliyan ang pumakainuman yan sa mga umat yan sa kota parili asalin sa makainuman na lamyat maabada din makagandang sa kawasan din sa pagkantaman nagukari na ito sa magpakaunot yan ko surga ginan taman aran berkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nami isig sumanga luwi nami yung maswanuan ay sini. Ka isni na kawawat yan. Ay kasapuro orang di Allah. Asun ya pinta yan nami ya ilayak na tibuanas alikat yan susah pagpukarto nasusuruan yan sudi isisambayang amang kalalanas. Sangkut wadah niya manakapita. Yang nalas tapi belum Rasulullah. Nana tiga Aisyah timur karena natambak. Nah kali umat timur. Nah sumanga rabanian sumanga sandian tak ya tiga na iman tu nagiya na bugil nakan psikopat utama kan mga Muslim an pusar mo Islam. So tiga sumong tirakan aku akarakan ka balilay ko matatan ko na piraka warta. Na di dukun Rasulullah sumong tirakan dunia sa dinar. Na yung pagtabun ng pito-pito na dalina. Na din na liya buiyan na isa-isa tina isa na bin kayo ni ko mga sirihan na mga muslim. Na yung problema na kanyang pagluyan tutuloy mga isa susunod na nakikilip ka talaga siya. Na buong niya kapan may suwa isa. Nagyan mo tayo kaya pitaan na isni na ilayo anas amang kalalanas na buta niya. Ay katawi yung anas na babaliw na tigin na diya malibuta. Terus kan sumbayang kadi upo agak sumong sama segitu. Nami apita, nasuk ya apita ya. Nami dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti Bu Aisyah, aku malah mundun terap pun kalian nama ngeting-ngeting sa kanya. Ay din lima pangisana. As-salah itu bukan tangan dia. Susah bayang mga umatakan. Susah bayang mga umatakan na siapa ya? Kagi na himala pag kepada kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istausu bin nisa'i khaira pagidul na kanu pag penagan ko mga bayi sama pia ako kita tin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ngili suwata iya na Fatimah ka Rasulullah na ayawata iya na pito na kanya mo pwede na mo pilihan niya na Fatimah
Apa dia dan dia nak muda semangat ayah nak. Elahnya mana kira sehingga ni kalau dalam sekarang masa keadaan sama orang watak. Ayah buat kedingilan dia nasu Fatimah. Nanti dia Fatimah udah ini ubekar tadi kalau tuan mereka lagi dimakan tiru sama tu. Nah kali aku ngatur dia su Fatimah nak puas nunu Fatimah kailan dia nak pungro. Nangile Rasulullah mikir kali namanya nanti dia ubekar ang perumahan. Nah, ini tuh perumahan Rasulullah namanya kasih nasu Fatimah ini pakai suun. Ini tuh paganay na sumigad ka. Na ikad mo kanyan tuhan na niya kasih nga tiyan ini itong irang ng paganay. Na piyak ito kawan na mamamulay akan na iman tun na luwi na gulis ka niya sa niya. Tiyan na niya pakasih nga kung pikad ba. Na ini pamuyo rakan mama na pitiro yan na sakasa ka ni paganay at tuhan niya na sunun. Si sa anuman amori na koreano to. Na ayat na pagkagawa ng tigo Rasul, tigo Aisha, na pagkagawa suan na ba ini na Rasulullah ibubuyan na liman yan, balik rafiq al-a'la, ayat na pili na ka na sukip berat mo, ayat na ka na siku Allah, ayat na pili na ka na sukip berat mo, ayat na ka na siku Allah, na ayat niya pikiran na tigo Aisha, na imam to na niya kaumaon sumalakal mo, tadi niya di pakapanginilin, inusumpatan sunyaman yan, anta ka ba din pemudasan, na ayat niya pili Rasulullah na magudasan din, anda ba ini na yan, na pili niya na Allah, subhanahu wa ta'ala. Inna lil mauti la sakarat. Pagkabalisanan ng Nabi tanong, mataan na sukapatay na kapapadalman sa piti bagangan na kabrag. La ilaha illallah na pisabot yang pemasukan lebih ini na la ilaha illallah na dintul baso Fatimah na tiga nawa karma aba ama kulay akan tentukan niya kapapasangan na di ko keluar usap kini ko betul alang ini na yang ini sambung niya mayan laisa ala alika karbun ba'da hadha al-yawm karitang ko na parapipi ang kaginawang karagiri last takir dawa mata akasakitan kata kita inukumbis Rasulullah na upang mga benar ang kaisaan itu na inukumbis Rasulullah na miyakal doon sa masakit sa kota anda binakapirong sa niyawa ay sukunsukya di niya sa kota sa karatal mo at hindi niya ni Mateo na upang ya Allah kabagi ka sakit sa karatal mo na mamudin ka pare panimang para mga pamangniyakan asok kaganam kasakit sa karatal mo ito mga umat akan natin betimbelang karang Allah Akbar pembeli ini nyarang anda tanong yang aton sa manusia pagaraw niya sumasakit tanong. So Nabi tanong, na winibagay ng Allah na pagaraw niya askan niya ni makagedam ko kasakit sa karatal mo tauman isa gedam mo si kumasa akat mo na liya mo akat ay di rumay ilay ko Aisha na niya kau mas Jibril ya Habiballah anda disitang ka na di pagaraw sunod di Rasulullah atau sumalakan mo pemang ni sa ini busu malakan mo ante pia mang niya sa idi so busu Nabi tanong nanti na pasul dong na sujud suada ini na malakan mo tigian arsalani Allah ilaik hey Habiballah nasibu ako kay man to Allah napakapumili na kasaka sumpatan sa umur ka anta ka bakadan pembelingan si Allah lagi ta kay lewali sa pembelingan mana na tigian na pembelingan na si Allah subhanahu wa ta'ala nanti malakul maut iman tu nanti pernyataan nakia dinaguno malakal maut sa atumang para sa ulo ka pisya katawan na ratan wag mo malakal maut na kundan tanong niya sa ulo karoon yan pagkapuna sa bunong-buna na kambudutan niya kung mga niyawatan mo nabiyati ayam niya wa Rasulullah ya ayatuhan nafsul mutmainna hey niyawa asuti na liyuqadun sa kasusuwato kadnan ka kamatanan yaswat ka kadnan ka na yaswat ka mamuso ando ba ini na Allah subhanahu wa ta'ala na manilid na kapumbudutun ando ba ini na malakul maut na tama na tiwa isa sa suki po puno na bisiko liman yan na miyagdamang na miyagdam kami ni betadian na suan na ba ini na ulo niya na misasandang sararbakan na miyagdamang amiyang kapunod na dito pa nakakatukawang ko at piyari manunuwang Allah sunabitan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na diya ka nakatawa na tiwai sa intonasyon ko na minibetadya ka na tigil na kaya ka ang puso pa itaw na miyatirokan ko mga tao kad mata Rasulullah iman to nagtokawin niyo as sunabitan mo na piyari manunuwang Allah subhanahu wa ta'ala nanti niya sa Makkah kuli 5 Makkah na ayun sumigad si sabiyang putuaan anda ba ini na kuras sa diiran kapal katarima nagudiiran anda ba ini na kaketarima sang putuatan to masakita anto na di Kristus sa kaya kaya doon nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan ang nakatwa-twa amya karang isumpa na lagi buta alam malang ko bisbel Uthman sa Umar natigyan na diya uparila antay diyo bitiro sa miya tayo kaya bata kay titirang na ulunyan na kagi amay kay niya na benar ako sa miyaw Rasulullah Nabi itu yang sungguh
pipinian namanya kautan tan humrau dan dinedin kon yang betal umma sahabat mama ibn wallah pengen ikusi Allah subhanahu wa ta'ala wannan namanya sebatan sampai ke kawan dilatan sakit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kuat harus satu nah ayat malah mau dia kaya sekitar Nabi siru patai sakit ayat Rasulullah Islam balasangan Allah sama dengan dia tiga dia kaya keluar na mangitan si Allah subhanahu wa ta'ala sa kata bagi ditaruhan dari ini na kaparan dulu bersama pihak apa sumbatapan na usaha sa kaya sababan sa di panggil pengasal ayat sini ala ini na pagmamahan di Allah Ta'ala istiqamah pihak alam launnya asal sama ni sahabat dan mama surga waqala rabbukum ud'uni astajib lakum anni Allah ar-rahim اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم يا حي يا قيوم اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين يا الله اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه هي دارنا ولا تجعل النار هي دارنا يا الله يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولذنوب ابائنا وامهاتنا واغفر لجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم واتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا واجعل تفرقنا تفرقا مرحوما يا الله يا ارحم الراحمين وصلى الله على خير خلق نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبارك والحمد لله رب العالمين. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Walaupun naman tanong sa mga panalaman sa iya pagkaitanong sa iya seminar tanong sa aming pahag may kami seminar sa kaya wala kalagyan kaya sa paruman sa Madaya dito rin yung pulisa tanong makapulin ng mga kabusyan si Haji Sahra sa kaya tulias sa